Let's eat samosa. Yeah, I got big sauce of samosa. Naipini ah. Woo. So hot. Ooh. So hot. Freshly cooked. Spill din mga kong. Parang empanada. Pero may ibang, may spices. Ada spices na. May chili. Imas. Naghimas yung tamarind sauce na. Tapos yung samosa gasang. Maanghang. Pwede na itong pulutan. Pulutan. Pwede ba? Pwede bang pulutan ang ano? Ang tawag nito? Samosa. Hindi. Pag umiinom kayo ng alak, pwedeng kumain ng ano, carbo? Ah? Oh. Pero hindi mo na ako umiinom. Tanungin mo yung Bahawa. mga malakas uminom. Bahawa. Mali. Ang anghang. Oh, ano? Here. Mahulog yan, James. Ano? Hindi masyado yung sausawa natin. Sabi ko, can I get Wala. extra sauce? Dipping? Sabi, you're gonna pay $150. Tapos yung pinakita yan, ang laki pala. Nakuan. Spill. James, hawakan mo sa side. Sayang. Ako na nga manghawak. Ay, nakahawak ka na. Puno. Dami. Pero ang sarap ah. Malalasahan mo yung ano, tamarind. Tamarind niya. At saka ito oh, ang fresh. Sarap. Ito oh. Pakita ko yung ano mas malapit. Ayan oh. Sarap. Sarap. Masarap to pagka hindi ka pa kumakain. Mm. Gutom ka. Marami kang makakain. Ang hang. Manghang. Panlaban sa COVID. Manghang. Aray ko, pati bibig ko nagkasang. Fresh na chili flakes. Grabe. Ada danong ta. Awan. Nako. Nakalimutan ko. Magbaw ng tubig. Oh, dapat nagbaon tati yogurt. Tubig naman yan sa convenience store. Tapos naka-sweater ta, maganda lang din unay. Gusto ka natin yung saunan. Sauna. Pwede. Wow. Woo. Pre-night lang to pero overall healthy pa rin dahil puro veggie ang nasa loob niya. Patatas, green peas, Oo. chili. Chili. Ano yung nilagay pa isa?
Cumin. Cumin ba? Oo. Saka ano, coriander seeds yata. Hindi siya masyadong maano. Ngayon. Malat. Hindi siya greasy. This is my second. Naku, pinapawisan na ako. Grabe. Kunin ko yung isang sauce. Dapat may isang sauce. Dahil tamarind sauce. Dahil ito kwa. Ano to, James? Bakit green? Coriander? Hindi yung ano. Yung ginagawang tabule. Coriander. Hindi coriander yun. Wow. Oh, ginger. May ginger to. May ginger. Green siya. Green. At saka may lemon. Lemon ba? Lime. Harap. Grabe. Manghang kasi. Mm-mm. Ang daming ano, patatas. Malalasa mo yung ginger dito ah. Hindi ko alam kung may garlic siya. Ayun na. Messy lang siya pagkainin. Dapat nasa ano ka. Sarap. We are celebrating because Boston Celtics won last night. Let's go Boston. Let's go Boston! Yan record ko. Kumadya ko ang reaction mo. Sarap. Pero yung mukha ko, yung tenga, dila, they're on fire. Naggasang. Kung sosobran, baka ano, wala tayong tubig. Tama na to. Dalawa lang. Tuloy natin mamaya sa bahay. Sarap. Samosa baby. Ang favorite ni James Lopez.